Hey, what's up mga ka-positive? Another day, another hair tutorials para sa ating mga schoolers. Sobrang nice and smooth ng hair arrangement na to at napakadali ring sundan. Kaya ano pang inaantay mo? I-save and watch this video para sa ganun may baon ka sa bulsa mo ng mga ganitong hair techniques. Let's go!